to good health! Gagawa tayo today ng Pinoy smoothie. So, ang kailangan natin para sa raw Pinoy smoothie ay frozen coconut. Lalagyan natin ng jackfruit, tsaka luya. Dadagdagan natin ng coconut water or buko juice. Tapos, i-blend natin sa ating Weizel blender. Ang Weizel ay may auto ice crush feature na hindi na kailangan imano-mano. Ang recipe na to ay napakamainam na pang-detox at pangpataas ng ating immune system dahil sa ginger. Wala rin tayong dinagdag na asukal o kahit anong artificial sweetener. Ginagamit natin ang natural na tamis ng prutas para dito. Coconut is a superfood. Meron itong good fat na nakakabawas ng timbang. Maganda rin ito sa balat. At nakaka-alkalinize o nakakatanggal ng asido sa ating tiyan. Sobrang milky at creamy. And you have your Pinoy smoothie. Cheers to good health! Bago natin inumin ang ating panghimagas, i-bless muna natin ito. So sabi ng Genesis 1:29, Then God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food. Amen. Very refreshing, sobrang healthy pa. Maraming salamat sa pagtunton sa episode ngayon ng Healthy Cooking.